Yes, ito kami tingin sa ano sa may Mandaluyong sa may Aqua. Ngayon magkakabit kami ng ng kurtina dito sa may isang condominium. Kami yan. Ito mga yan so. Ito yung namin kabitan namin ng uding. Ayan. Kami yan. Nandito si uding ngayon yan so. Ayan. Kaya na kurtina mga yan. Bali mga yan ito yung mga yan so. Yan, ito yung Pasig, ayun may ferry station doon, yun sa Pasig. Okay, Menyans. Yan na ni Uding. Nilagay na ng platandaan para babarinahan niya mga Menyans para ikabit ito ng Menyans, yung motorized. Ito Menyans, yung motorized mga Menyans eh. Motorized to. Parang ano Menyans, di-remote to, tapos gumagalaw yung ano niya. Ngayon, sa pagkita natin Menyans kung paano ito gumagana. Menyans sa may condominium, magabitin ng kurtina. Yan so. Yan yung ano yan, Makati yun eh. Yan sa Makati. Makati na yun, parang ano to. Makati tsaka ito yung Mandaluyong dito sa kabila. Na yung motorized. Yan yan, so motorized. Nakabit naman yan, nakasalang na yan. Tapos yung kurtina naman yan, sikabit naman yung uding mamaya yan. Ito. Yan. Sikabit ko na itong kurtina mga yan dito. Kaya tingnan mamaya yan kung anong niya resulta baka pag kalas ko na ikabit itong kurtina. Ayan, so din, nakabit na niya yung kurtina. Mamaya, so ano yan yung motorized yan, motorized yan. Kumbaga mamaya yan, pag ginalaw mo yan, gagalaw yan. Ano yan, total blackout ito. Paplansyan ko pa ito nyo yan, si uding mo yan, nakakabit pa siya. Ano nga yan, paplansyan ko pa ito mga yan. Ito mga yan, so motor kasi mga yan, hindi to siya pwedeng galawin ng kamay. Hindi pwedeng galawin ng kamay ito, Deng? Pwede. Pwede din pala. Ng kamay. Ayan yan, so ito yung pag anong nito na yan, punta tayo dito sa baba. Yung yan, ito yung naman yan, yun yung Makati City. Ayan, makikita mo yung naman yan, no? Yung bubong ng Makati. Andyan. Ayan mga yan, to. Ayan. Ayan yung lugar ng Makati. Ito naman yan, yung tulay na yan, yung ginawa yung tulay na Makati to Mandaluyong ni Tatay Digong, ni shoutout din pala kay mahal na Pangulong Duterte sa kanyang nagawa sa bansang Pilipinas. Dugtong na naman yan, Mandaluyong to Makati. Dugtong naman na yan, so dugtong yung tulay na yan. Okay mga yan? Mamaya sa plansa ito mga yan kasi busog pa siya plansa natin.
Hindi, tanggal yan. Tanggal. Kulang tubig nito. Marami yan. Marami yung nilagay. Kasya pa yun? Yan, si Uding, pinansa na niya yung kurtina. I mean, so, maganda na siya din tingnan po, napansa naman yun yan. Yan. Uding yung kurtina. Yan yung remote niya yan, sa hawak ni Uding yan. Ano yan? Ano yan? Ito. Napagalaw na yan yung mga yun yung motorized na kurtina kahit di mo na ano yung mga yanyans. Ayan yan mga yanyans, tapos bubuksan naman yung mga yanyans. Ayan yan mga yanyans kahit di mo na ano yung yanyans. So yun lang sana naman dito sa may may Mandaluyong, no, na yung tuloy na yun, yung putinawid mo, yun yung Makati City na. Okay man yan, dito kami nagkabit ng kurtina, yan, insulation curtain by FFD Concept. Okay man yan, salamat sa panonood niyan, God bless you, more power, keep safe, sana butik ang galayan, and bye bye mga yanyans.